Hi guys, good morning. So, pupunta kami ngayon kay Nestor. Bibisitahin namin siya ulit. With Burley and Brusoto. Ay, tao. Hello. So, samahan nyo kami. Punta natin. Ay, laki. Laki na. Laki ng truck. Okay, there we go. So, tayo ngayon ay nasa palibutan. May malaking truck. Papasyalan natin si paring Nestor kung anong sitwasyon niya ngayon. Huwag ka lang atras, kaibigan. Aha. Papasyalan natin si paring Nestor kung ano na ang kanyang kondisyon. Ay, laki ng truck na to ha. Wait, try ka na, try. Okay, sa palibutan. Aham. Aham. Medyo okay, napapa-stop lang yung truck dahil sa mga wires. Dapat sa mga ganyan, alerto yung painante niya. Itataas yung wire. So, welcome sa Sapa Libutan. Lahat ng mga taga Sapa Libutan, welcome to my vlog. Wow, kasama ko yung mga maiingay na babae. Ito yung kanilang main road ng Sapa Libutan. Thank you. Okay. So, yung lugar dito commercial din, no? Maraming tindahan, iba't iba yung mga ino-offer nila. Marami rin sari-sari store. May mga pagawaan ng motor. May water refilling station. Wow. May vulcanizing shop. Sari-sari store. Ay, may tinda sa paligid, oh. At meron dito bills payment. Ayaw ko mag-overtake kasi may madala akong buhay. Baka sumablay, mahirap na. Hindi ko pwedeng isugal ang buhay ng iba. I need to secure them. Sa pagdadrive, kailangan laging maingat. Defensive. Okay, may barbershop. May mga motorcycle parts shop. So, halos mga natira banda rito, mga negosyante. Ayun, wow. Ganda ng salon. Halos mga natira dito, mga negosyante. Very good. So, dumarami na yung mga nakatira dito sa palibutan. Itong truck na to, pupunta to sa may pagawaan ng mga figurine. Sa Neon Arts Studio. Kakanan to.
So, mga malaking figurine, statue ang ginagawa niyan. Mga dinosaurs, yung ganyan. Export yung mga ginagawa nila. So, dadaretso tayo. Sa Palibutat Elementary School. Shoutout sa lahat ng mga nag-aral ng sa Palibutat Elementary School. Banda rito naman, may nagtitinda ng mga lutong ulam. Pero guys, so, mga negosyante yung tao rito. Putak negosyante. Very good. Pero hindi lahat pwedeng maging negosyante. Magaling talaga si Lord binabalance niya yung sitwasyon natin. Meron din dapat magbibigay ng servisyo. Hindi lahat produkto. Ito dito, mga stall. Okay. Hindi lahat pwede maging negosyante talaga. Kailangan balanse. Pag hindi balanse, lahat negosyante, lahat mayaman, mas lalong mahirap ang sitwasyon ng buhay. Mahirap kaya magpasahod ng driver na mayaman. Mahirap makahanap ng katulong na mayaman. Mahirap maghanap ng mayaman na construction worker. Mahirap maghanap ng mayaman na vulcanizer. So, walang gagawa kapag pantay-pantay na mayaman. Kaya magaling si Lord. Binabalance niya lahat. Hindi lahat mahirap. Kasi pag lahat mahirap, wala mapuproduce ng business. Kaya magaling. Balance lang. Kaya pipili lang tayo ng field kung anong gusto nating tahakin. Kung pagninegosyo or services. Magbibigay ng serbisyo sa kapwa. Dalawa lang yan Ayan. Kung saan tayo magiging masaya at komportable. Pero kung ang sitwasyon natin mahirap, abay, huwag tayo maging komportable. Tayo lalong magsumikap. Oo. Kaya ngayon, papasyalan natin si Paring Nestor. Si Paring Nestor naman, nung kapanahon na namin nung high school, matikas talaga si Paring Nestor. Siya yung best in physical namin noon. Maskulado, matipuno, masistensya, matibay. Kaya ako nasa time na yon, kulelat din ako. Pero nakakasabay din sa jogging sa mga training na pinagdaanan namin noong high school. Ayun nga lang, hindi kami na-absorb ng pagka-military that time. Hindi ako nakapasok sa PMA. Lumagpak ako sa height. Sa una pa lang, bagsak na. Well, it's alright. Marami pang pintuan na naghihintay. Pero dream ko talaga noon, maging sundalo talaga. Parang kami nila Nestor. So, tumindi yung banding namin dahil sa PMT. Parang yung brotherhood namin, sisterhood, lalong tumibay dahil sa samahan namin. May drama, may harutan, may tawanan, may
may iyakan. Ayan, yung tipong ganon. Kaya yun yung kalagahan ng ROTC. ROTC, CAT, or PMT. Mahalaga talaga yun. Doon mo madidevelop yung sarili mo. Tsaka ng grupo mo. Hanggang sa pagtanda. Okay, dito na tayo. So, bibisitahin natin si Paring Nestor. Update ko lang kayo. Okay, dito tayo. Anong oras na mga girls? 11:43 in the morning. Oh, may daan to, Lagusan, papunta sa kabila. Dito na lang tayo. Okay, girls. Let's move out. Pasyalan tayo. Paring Nestor. Duk. Tara. Ay, kakabibilang na. Okay. Brusoto. Hindi nakamakan yan, Berle. Okay lang. Nestor! Nestor! Ambo! Tigil, tigil. Tigil. Sarado mo na ito. Sarado natin ang konti. Tigil, tigil. Nakarin niya ipare ko. Meron. Ano doon? Oh, para. Pasya. Taro, onang marinay, onang. Pare! Kamusta na pare? Okay ka lang? Eto, hello mother. Good morning, kay bisitahin ko lang tong aking pare. Manot po tay. Ayan pakin niya. Kay Berle. Bakit na? Kaya ka mag-cellphone pare. Wow. Okay na siya. Anong balita ka pa? Nakain ng gamot. Kilala mo na ako kanyan. Walang iya. Patayin kita eh. Pero dinandaan puki, balo may nanin puki niya. Ay, wala ba? Hindi na, nakalimutan mo na rin. Ay, Dana, yun yung pinaka-importante na. Masarap yun. Hindi ka na nakakakain nun? Hindi na. Isa pa mga mata pare? Promise mo naman. Sarap-sarap kaya nun. Sis Weng, salamin mo nga. Nakainom na kapanulo. Salamin mo nga. Malay mo lumakas. Isa ka pa na. Huwag mo man napapapanikin sa puno ng papaya to. Baka malaglag. Ikaw na lang yung mag-ibabaw. Uy, kami mong atlo. Hindi. Ang iba busy. Gemma, Rona. Ay, pinapakamusta ka rin ni Princess. Kamusta na ka, ano? Tsaka Daisy. Kasi kang kapare. At least nakakabawi ka na yan. Alin nakapupuyat. Ay, nakas nagpuyat. Kaya man yan, ano kapakan yan. Alin. Ginawa mo namin Ruel, no? Oo, mag-cardio ka lagi. Oo, masarap kaya yun. Enjoy ba? Oo. Nawe, ang gusto mo rin na sis. Pero bumalik na siya sa ano niya, no? Hindi sa... Oo, pare. Tatandaan mo, pare. Malabot ka pakibat kanta. Nung gabing pumunta ka na. Nung unang pumunta ka. Oo, nung gabing pinunta ka namin. Alam mo yung unang gabing punta namin dito? Unang gabing punta namin, alam mo yon.
Alam mo daw yun, pumunta sila. Hindi mo alam. Minimi kaya ang tinalan kaya ang buto mo. Tebang pag-inip pa. Tapos alam mo sino pumagpag? Si Rona. Kaya si siya mamagpagana. Pinagpagana. Kaya ingme uskus kaya ka. Iberli. Imigbal kembrit mo ijema. Abileb ka ang darat tinalan. Nyala na nga pag maragot kaya kami. Idoro na naman ni paring Nestor. No? Danapit kami pala, Jo. Kikim ya ka na pare. Ali siguro niya panahon tamon eh. Paabong kaya ba? Pero pero gudya pare, alis na recover ka na. Kala ko pala ko sa may stroke ka eh. Yung kaya kay cellphone. Okay, ayan. Kala ko may stroke ka pero ali na ka man. At least, good news na sa'yo. Na, huwag mong pabaya may stroke ka. Pati sa ilalim may stroke. O pare. Ay, hindi magpapay-stroke yan. Dana. Mamamatay ang sarap. May stroke ang kaya ko. Bala mo mapali kayo ni pare, hindi ka na rin dito? O mas gusto mo yung ganyan na init? Okay lang ganyan. Bakit hindi naman eh? Bagay, no? Buti pa si mother der, oh. Ay, mana, kasabi-sabi na lolo. Kausap. Alas tama, may kausap mo si mother. Kasi lagi pa nga nakahiga na tulog-tulog. Wow. Matanaman pero mapali pa rin mo. Wow. Maya pa yung Nestor at yung asyento mo. Tinandago na kayo pispan. Ay, plano kami din ni Nestor, oh. Mag-pispan kami, na pare. Hindi namin na. Ay, pala yung bahay na pinuntahan natin noon. Wow. Maghuhukay tayo, pispan. Gawa niya swimming pool pare ko kanta ito, na pare. Saan na ito katang Alita ka rin, oh. Minom ka? Okay naman may pakano eh, paring Nestor. Yan pare, very good yan. Huwag ka nang inom ng soft drinks. Paniapan, Huwag ka ganun. nang muna inom ng soft drinks. Wow, very good. Lukluk ka pa pare. Kaya ka rin ng tamad, Jo. Tamod ka na. Pakanan men tamod din Nestor. Lukluk ka pare. Hindi, pupuin mo muna. Lukluk ka pare. Pag nainom ka, upo ka. Ay, pare ko. Natatawa ka dyan. Tamod lang pala ang kaharapin ka. Ano? Oh. Para ng patatas, patakit ng Berlin. Matukso ya. Parang gaganahan kami. Ayun, bore. Kali, kalambo ko ng hindi. Najas. Na, Kalambot ko ng hindi. wap yan. Mga tigang. Yan na ang malakit. Wap yan. Ano? Mga bunga-bunga, no? May mga tanim ka doon? Wow. Ayun yung mga tanim ni pare Nestor. Yung mga saging. Huwag ka pag nasagin. Masarap dapat magtanim ka siniguelas. Muna eh. Hindi na. Siniguelas.